Isa po akong nurse dito sa probinsya ng Albay. Nangyari ang karanasan ko na ito. Taong 2022. Itago mo na lamang ako sa pangalang Nurse Jana. Ang aming shift po ay 1 linggo kami na pang-umagang duty. 1 linggo naman na panggabi. 8 oras ang duty namin at dahil sa pandemic, pinapayagan kaming mag 60 hours duty para konti ang exposure sa pasyente. Lalong kami ay tumatanggap ng mga nagpa-positive sa COVID noon. Ang ginagawa namin ay nagre-receive ng mga pasyente sa ER dahil kami ang sa ward. Isang gabi, night shift na duty, meron sa amin dumating na pasyente na nasa 89 na taong gulang na babae. Ang dahilan ng kanyang pagkakapasyente ay dahil nanghihina ito. Napansin ko na may kakaiba sa matandang ito. Matalim kong tumingin. At iba ang kilabot na dulot kapag kiningitian kanya. Parang nanlilisik ang mga mata niya kapag ngumingisi nun. Pagkatanggap ng pasyente, balik kami sa dating gawi. Nagcha-charting at nagbibigay ng gamot. Kapag may buntis ay kami na rin na nagpapaanak nun. Hindi namin maintindihan kung bakit ng gabing yun ay napakabigat ng pakiramdam namin. Para bang antok na antok ako at parang pagod na pagod kaming lahat. Ang hospital setting namin noong mga panahon na yon. Isang mahabang hallway. Ang unang 2 pintuan ay sa pedia, tapos kwarto ng mga female ward, private room, at sa pinakadulo naman ng OB ward at delivery room mapanakan. Sa harapan ng female ward ang nurse station. Sa kabilang pasilyo naman yung tinatawag na isolation ward, male ward, at pedia isolation. Sa dulo naman ang mga quarters ng doktor na duty. Sa harap ng male ward ay may maliit na hardin na walang bubong at katabi lamang yun ng nurse station. Isang bintana lamang ang pagitan. Yung pagod naming katawan na itulog namin. Dito sa mga pampublikong ospital kapag konti ang pasyente at wala namang toxic, pinapayagan namang ubidlip. Basta ay doon ka lamang sa nurse station at salitan para may bantay pa rin na duty. Sumunod na gabi, ganun ulit ang nangyari. Para kaming antok na antok at pagod na pagod. Samantalang wala kaming toxic na pasyente o pinaanak nun. Si nanay naman ay bumuti ng pakiramdam, yung matandang pasyente. Pero hindi na makalakad dahil siguro sa katandaan. Takang-takang ibang mga pasyente nun. Pati sila ay nakakaramdam na parang hapong-hapo at antok na antok kapag kumakagat ng dilim. At kapag umaga na nagtataka sila kung bakit yung mga swero nila lahat nakabukas. Takang-taka mga pasyente. 2 umaga nitong palaging nakabukas. Sa tansya ko ay 6 ang pasyente doon sa female ward na kasama ng matanda naming pasyente. Pakiwari ng mga bantay. Para bang may kung anong bumabalot sa kanila. Lahat sila sa kwartong yun ay mga antukin. Ikatlong gabi na duty ko doon na nangyari ang isa sa mga katakatakang masasaksihan ko. Habang abala pa kami ng ka-duty ko sa pagsusulat dahil medyo dumami ng pasyente. Dakong 1:00. Dumaan ang aming doktor na duty at pupunta sa ER at may pasyente. 2:00 ng maaga nang biglang nag-brownout. Saktong pabalik naman yung doktor sa quarters niya. Dumaan siya sa hallway ng male ward. Wala pang 2 minuto nang biglang nagkakuryente. Nagulat kami nang may umiiyak dun sa maliit namin na hardin. Pagsilip namin sa bintana, laking gulat namin nang nakita namin ang matanda sa hardin.
Nakaupo at siya ang umiiyak nun. Paano siya makakapunta doon nang wala pa sa 2 minutong brownout at kakadaan lamang din ng doktor namin? Wala naman yung matanda doon sa hardin. Kahit naman madilim, ay mararamdaman pa rin namin na may dadaan sa harapan ng nurse station. Gaya ng sabi ko, ang female ward at nurse station ay magkaharap. Wala ding bahid na si Lola ay naglakad. Kahit gumapang dahil ni walang dumi ang mga tuhod nito. At iba nga, sabi ko, hindi na nakakalakad yon. Nang tanungin namin siya, meron umanong bumuhat sa kanya papunta doon. Kahit yung bantay niya ay siguradong hindi gumawa noon dahil itong bantay ni Lola ay tulog. Kahit yung doktor namin na hindi naniniwala sa mga bagay na hindi maipaliwanag, biglang naniwala sa nangyari sa matanda. Nung gabi ding yun, Sir Seth, na-toxic kami sa panghina ng kaisa-isang pasyente namin sa male ward, kung saan pakailang oras din ay namatay noon. Doon na nagkaroon ng duda na inuunti-unti nang binabalikan yon ng matanda sa gabi. Kaya siguro lahat ng tao doon ay palaging antok at pagod. At siguro'y doon naman ang punta ng biglang nag-brownout nun. Nagkataon lamang na bigla itong inabutan ng ilaw. Kinaumagahan na, agad na na-discharge ang pasyente ng aming doktor. Takang-taka kami sa matanda. Bigla itong lumakas na para bang nasa 30 taong gulang lamang ito. Isa sa mga clerk namin ang nagkwento, nakabarangay pala nila yon. Kilalang aswang ito sa kanilang lugar. Dahil siya mismo ay saksi nang sumisilip ito sa bubong ng kanilang bahay ng asawa niyang buntis. Sinigawan niya ito at pinagmumura na kilala niya. Bigla na lamang umanong tumalon na parang malaking pusa pababa sa kanilang bubungan at kumaripas ng takbo. Nung una, medyo nagdadalawang isip pa kami kung totoo talaga yun, pero makalipas ang 3 buwan, muli na namang nagpapasyente ang matandang yon. Nagkataon na punong-puno ang pasyente namin kaya nilagay na lang sa higaan sa may pasilyo. Ang pinagtataka pa namin, di ba ang sabi ng mga matatanda, kapag ka walang hati sa gitnang labi ang tao at kapag nakaupo ay mas mataas ang tuhod kesa sa ulo. Isa ito sa mga sinyalis na ito'y aswang. Lahat ng mga yon ay naroroon sa matandang yon. Pansin ko din na kapag umaga ay palagi itong nakapikit, kahit gising. Pero kapag kagabi na may matalimang tingin, ang kutis din ito ay iba na parang may galis nun. Alam niyo ba kung ano ang dahilan ng pagpunta niya sa ospital? Kumain umano ng baretang sabon. Sa hula namin ay sinadya niya dahil nung gabi na yon ay bilog na bilog ang buwan. Dahil ako ay maloko at medyo hindi naniniwala sa mga ganyan, nagdala ako ng asin para subukan kung totoo yon. Nang binibigyan ko ang pasyente ng gamot, ay pasimple kong binabato ang asin sa paligid niya. Sa maniwala kayo sa hindi, magmula nang sinaboy ko ang asin, simula 8:00 ng gabi hanggang 4:00 ng madaling araw, panay pagwawala ang ginawa ng pasyente. Binigyan ng pampakalma, pero hindi tumatalab. Matanda na siya pero alam niyo bang 3 bantay niya ang humahawak pero hindi siya makontrol nun. Nakakatakot din yung mga katagang sinasabi niyang bitiwan siya at gutom na gutom umano siya. Meron lamang siyang pupuntahang madali umano.
Naglalaway ito na parang asong baliw nun. Pakiwari namin, alam naman ng mga anak at apo niya kung ano siya. Pagbalik ko kinaumagahan para magbigay ulit ng gamot. Parang natuyo ang dugo ko at namutla ako ng bila niya akong tinuro. Matalim yung mata niya sa akin at parang demonyong humahagikik. Nung na-discharge yun, Sir Seth, ilang araw din akong nagbabaon ng asin kahit sa bahay ako. Takot ako na baka masundan ako dahil sa ginawa kong kalokohan sa pasyente naming aswang. Mapagpalang araw. Tawagin niyo na lamang po akong Denny. Nakatira ngayon sa San Rafael, Iloilo. Dahil sa palaging pakikinig ko mapaumaga man o gabi, lalo na kung ako'y mag-isa. Nakagawian ko na makinig lalo na nang nag-aaral ako ng college. Yung mga kwento mo ang palagi naming pinapakinggan kasama ang aking mga kaibigan. At hanggang ngayon na tapos na ako mag-aral, ganun pa rin. Subali ang kwento ko ay iba-ibang istorya. Ang nangyari sa akin habang nag-aaral ako sa college at sa tito ko. Unahin ko po ang sa akin. Taong 2019, first year college. Kinaumagaan ay balik eskwela na. Napagpasya namin ng kaibigan ko na agahan ang pagpunta sa tutuluyan naming boarding house para makapag-ayos pa kami ng aming kwarto. Alas 9 ng umaga nang umpisa na kaming maglinis ng kwarto nun. Nang matapos ay nasa bandang alas 11. Napagpasyan kong magpahinga na muna. Natulog ako. Pagpikit ko pa lamang ng mga mata ko, may nakita akong napakalaking taong nakaupo sa gilid ng aking higaan. Binubugahan ako ng usok mula sa kanyang tabako na napakalaki. Pinilit kong gumising pero hindi ko magawa at nang sisigaw na ako at humihingi ng tulong. Wala man lamang nakakarinig sa akin nun. Tumatawa pa ang napakalaking nilalang. Umiiyak na ako hanggang sa maisipan kong magdasal. Pagkasambit ko ng amin, nagising ako, Sir Seth. Yung kaibigan ko ay nagtaka kung bakit ako umiyak. Dahil matatakotin ng kaibigan kong to ay hindi ko na muna pinaalam. Ikalawang araw namin, bale, simula na namin sa klase. Alas 11 yun, tanghali. Umuwi kami sa boarding house namin. Napag-isipan kong matulog muna dahil alas 2 pa naman ng hapon ang klase ko. Sa kalagitnaan ng tulog ko ay nakita ko na naman ang nilalang na ito. Nakangiti at pinubugahan na naman ako ng usok. Napakaraming usok. Hindi ako makahinga habang siya ay tumatawa. Narinig ko ang kaibigan ko na umiiyak. Ginising niya ako at tinanong niya ako kung anong nangyari dahil umuungol umano ako nun. Doon ko na kinuwento sa kanyang nangyari nun. Pagkatapos noon ay napagpasya namin na lumipat ng kabilang kwarto sa itaas. Bali yung boarding house kasi, Sir Seth, na tinutuluyan namin ay 2 palapag. 2 kwarto sa ibaba at 2 kwarto din sa taas. May kalumaan na rin ang bahay na ito. At marami na kaming naririnig na may boarders daw dito noon na naposes. Babae umano na hinahanap ang pamilya niya. Nung lumipat na kami sa itaas ay maganda na yung tulog ko. Wala nang gumambala sa akin pero yung ka-boardmate ko na 2 magkasintahan, naiwan. Nagising umano sila sa kalagitnaan ng tulog nila. Naniyuyugyug umano ang kanilang katre, nawari pa'y parang galit na galit.
Kinaumagahan ay kinuwento nila sa amin ang nangyari kaya ang nangyari. Lahat kami sa iisang kwarto lamang. 5 kami at ang hindi namin makakalimutan na nangyari ay yung sa kalagitnaan ng gabi na may kalampag kaming narinig. Dahil nga ang bahay ay may kalumaan na. Yung kwarto namin sa itaas kung matutulog na kami ay kinakadena namin yon. Baka may makapasok. Parang gustong buksan ng nilalang na ito ang pintuan. Kinakalampag niya. Nagkatinginan kami ng mga ka-boardmate ko. Sumapit ang umaga na hindi kami makatulog. Nagtanungan na lamang kami kung anong kagabi at tinawanan na lamang namin. Marami pang nangyari nun. Pero nakasanayan na lamang namin ito hanggang sa makagraduate kami. Sunod na kwento. Tungkol ito sa tito ko na kinuwento lamang sa akin ni Lola. Nangyari ito sa Negros Occidental sa Kawayan. Tawagin na lamang natin ang tito ko na si Giovanni. Etong si tito ay lasinggero. Dekada 70 kung hindi ako nagkamali. Palagi umano itong lasing. Ang tito ko na ito ay maaga palang naiwan na sila ng kanilang ina. Sumakabilang buhay dahil sa sakit na diabetes. Magkapatid kasi ang lola ko at mama nila. At mula nung nawala ang kanilang ina, ay ang lola ko na ang nag-aalaga sa kanila. 4 sila magkakapatid. 2 babae at 2 lalaki. Isang gabi, umuwi si tito na sobrang lasing mula daw sa pinag-inuman niya ng bahay ng kaibigan niya. Meron umanong sumusunod sa kanya na kung tawagin sa lugar nila. Tik-tik. Pagkarating ni tito sa bahay, dahil nga lasing na ito at gawa nga ng alak, ay hinamon niyang aswang na siya namang pagsaway ni Lola. Sinabihan ito ni Lola na matulog na. Hayaan na lamang umano at baka madagit pa ito. Pero si tito ay napakatigas umano ng ulo. Sagot pa niya sa Lola ay hayaan umano siya. Papatayin niya umano ang nilalang. Dali-daling kinuha ni tito ang itak at lumabas at sambit ng katagang. Kilala kita. Kung matapang ka ay bumaba ka dyan. Patumba-tumba pa umano si tito nun. At walang ano-ano'y bigla na lamang may dumagit kay tito. Kitang-kita ni Lola ang napakalaking ibon, Sir Seth. Pagkadagit nito kay tito, umiiyak ito habang humihingi ng saklolo kay Lola nun. Dali-daling ginising ng lola ko ang kapatid ng tito ko at kanyang ama. Ang kapatid pa ng lola ko ay si Lolo Felix. Dali-dali namang kumuha ito ng itak. Sinundan si tito. Hinanap nila ito at nakita nila ito sa kabilang kampo. Nasa patubugan o paliguan ng kalabaw si tito noon. Nakita nila si tito na nakadapa at nakasubsob ang mukha sa may dumi ng kalabaw. At may mga kalmot umano. May halong awa at natatawa umano sila sa kalagayan ni tito. Pinagtulungan nilang iuwi ito. Panay pa nga reklamo ng kanyang kapatid dahil napakabaho daw nito. Pinagliguan nila. Ginamot ang mga sugat. Kinaumagahan, tinanong nila si tito kung bakit ito napunta doon sa may patubugan ng kalabaw. Sabi naman ni tito, meron siyang barya sa bulsa. Kaya siguro nabitawan siya ng nilalang. Magmula noon ay hindi na nagpapakalasing si tito at hindi na siya nanghahamon. Lalo na sa mga aswang. Mapagpalang araw, Sir Seth. Isa ako sa mga masugid niyong tagapanood ng mga kwento niyo.
Nais ko lang po sanang magbahagi ng kwento ni Mama. Ang karanasan pong ito ay nasaksihan ko mismo. Hindi ko din alam kung mapipili niyo ang kwento. Pero kung mapili man, salamat. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Cheetah. Taong 2006 nang maranasan namin ang nakakatakot na kaganapan na ito. Nasa 6 o 7 taong gulang pa lamang ako noon. Ng mga panahon na ito ay nasa ibang bansa pa ang aking ama. At isa naman pong guro ang aking ina sa public school sa aming lugar. Hindi ko na din po sasabihin kung saan ito. Si Mama ay isang magaling na guro. Hindi naman sa pagmamayabang pero maganda ito. Pero dahil sa abroad si Papa ay nasanay kami ni Mama na magkatabi pag natutulog. At dahil mainit sa bahay, nakasanayan na po namin na sa sala muna kami matulog noon. Pero dahil po siguro sa kaugaliang ito ang pinagsimulan ng aming kakatuwang karanasan. Isang gabi, hindi nakatulog ang aking ina. Mula noong manggaling siya sa pista sa nayon sa aming barangay. Hindi ko alam kung bakit pero kahit anong pilit ni Mama na matulog, hindi niya magawa. Nang mag-umaga na, halata ang pagkapuyat at pagod ni Mama. Buti na lamang na mga panahon na ito ay summer at walang pasok. Tinanong ko siya kung bakit hindi siya nakatulog noon. Sagot naman sa akin ni Mama, ewan, hindi ko alam. Sumunod na gabi, ganun pa rin. Hindi pa rin siya makatulog. Paikot-ikot lamang si Mama sa higaan. Babangon at manonood ng telebisyon. Hanggang mag-umaga. Pangatlong gabi ay dito na kinausap ni Mama si Lolo at Lola. Sila Lolo at Lola ay may kaalaman din po sa panggagamot. Tinatanong din po nila Lola si Mama kung may problema po ba siya o wala. Wala naman umano. Pinausukan ng insenso at pinainom ng mga pinakulo ang mga halamang gamot nila Lola si Mama para makatulog. Dito na din po sa bahay namin natutulog ang mag-asawa para samahan kaming mag-ina. Dahil baka pinaglalaruan po kami ng masasamang elemento. Pero kahit ganun pa man, hindi pa rin talaga nakakatulog si Mama. Sumunod na gabi, dahil sa init ay natulog ako sa may sofa. Si Mama ay nakahiga sa nilatag namin na higaan. Hindi ko napansin na nakatulog na po pala ako. Bukas ang bintana kaya napaka-presko ng aking pakiramdam. Hindi ko din alam kung ilang oras ang lumipas nang habang tulog ako ay bigla na lamang akong nakaramdam ng napakalamig na hagod sa hita ko. Isinandal ko kasi ang kanang paa ko sa may bintana. Nung una, akala ko hangin lang. Pero nang pataas ng pataas ang napakalamig na haplos na ito, doon na ako napabalikwas ng gising. Hindi ko na din ito sinabi kay Mama. Dala ng baka matakot si Mama at baka mas lalong hindi siya makatulog. Sa ikalimang gabi, may ikinuwento sa akin si Mama. Tulad ng dati ay siya po ang nagsasara ng bintana namin. Nang isasara niya na umano ang bintana, may nakita siya na isang malaki at itim na aso. Nakatingin daw ito sa kanya. Maamo umano ito at pinagmamasdan daw po siya ng maigi nun. Nangilabot naman si Mama kasi hindi naman daw po namin ito aso. Talagang kakaiba din yung aso na yon. Kulay itim at napakalaki. Isinara ng tuluyan ni Mama ang bintana pero hindi pa rin umano maalis ang kilabot kay Mama. Sinabi po ito ni Mama kina Lolo. Si Lolo naman ay lumabas ng bahay para maglibot.
habang si Lola ay nagsiga ng goma. Natatakot na din po si Mama ng mga panahon na ito dahil alam niyang pag hindi siya nakakatulog ng maayos, ay magkakaroon ito ng masamang epekto sa kalusugan niya. Kinaumagahan, nagdesisyon na sina Lolo at Lola na makipag-ugnayan sa isa ko pong lola sa father side, na isang manggagamot. Siya po ay sinasaniban ng kanyang kaibigan na puting dewende para manggamot. Maliit lamang na babae si Lola Pasita. Puti ang buhok at singkit. Nang dumating si Lola Pasita sa bahay, tiningnan niya ang aming bahay mula sa labas noon. Malaki at maganda umano. Pagkapasok niya, kinausap niya kaagad si Mama at tinanong kung kamusta ito. At doon na nga nagkwento si Mama. Nang matapos ang kwento ni Mama ay sinabi ni Lola Pasita, nagagamutin niya na umano ito kasi kailangan na daw po niya makatulog nun. Pumasok kami sa isa sa mga kwarto sa bahay namin at nagtirik ng kandila sa gitna ng kwarto. Dito ay sinabi ni Lola Pasita na huwag daw kaming matatakot sa maririnig at makikita namin. Sasapi umano sa kanya ang kanyang kaibigan na si Lola Luming, na isang diwending puti nun. Mabait naman daw ito. At yun na nga, nagsimula na ito. Luming, Luming, binabauyan ka ika. Na ang ibig sabihin ay tinatawagan kita. Tumiri ka mga mata ni Lola Pasita. Nanginig ang katawan. Ilang sandali pa ay nagsalita si Lola Pasita. Kamusta kayo? Ako si Lola Luming, puting diwende. Sabay ngiti nito sa amin. Nanibago ako at nagmana naman si Mama at sumunod naman ako nun. Hinawakan ako bigla ni Lola Luming at sinabing, maganda kang bata ka. Marami sa iyo ang manliligaw. Baka may magkagusto sa iyo na isang tulad ko. Mag-iingat ka palagi. Gumiti na lamang ako kay Lola at tumupo ulit nun. Nagpatuloy sa pagpapaliwanag si Lola Luming. Sa mundong inyong ginagalawan ay meron pang isang mundo na karugtong ang inyong mundo. Ang mundo namin ng mga engkanto. Iba ang takbo ng oras sa aming mundo. Ang isang araw doon ay isang taon nyo. Kaya kung kayo ay pupunta sa amin ay marami kayong masasayang na oras. Marami din kaming mga lahi tulad na lamang sa mga diwende, puti at itim. Kaming mga puti ay mababait at matulungin sa tao. Pero kapag isang itim ang inyong nakausap, pwede nilang paglaruan at pahirapan kayo. Huwag na huwag kayo magtitiwala sa kanila. Hindi man ako lubusang naniniwala pero nanahimik na lamang ako at nakinig nun. Ang dahilan umano ng hindi pagkakatulog ni Mama. Dahil may manliligaw ito. Napakunot noon naman si Mama at nagsabing, paano siya magkakaroon ng manliligaw? May asawa na siya at anak. Sino naman ang manliligaw sa kanya? Seryoso ang mukha ni Lola Luming at nagsalitang, isang aswang umano ang manliligaw ni Mama. Gabi-gabi itong dumadaan sa bahay. Tinatanaw siya mula doon sa kalsada bago ito umalis at umuwi. Hindi umano taga rito, hindi taga sa amin, kundi taga kabilang barangay. Kinilabutan naman ako sa narinig habang si Mama ay napatanong kung paano siya nakikita. Gawa ng bihira lang namang lumabas si Mama nun. Doon sinabi ni Lola Luming na sa pista sa nayon umano nakita siya ng lalaki. Nagandahan ito sa kanya. Alam nito na may asawa at anak si Mama, pero wala umano itong pakialam. Palagi umano itong dumadaan dahilan para hindi makatulog si Mama. Dahil sa kakayahan ng aswang na yon.
Luba umanong mapanganib ang lalaki pero wag umanong mag-alala si Mama dahil tutulungan niya ito. Nagsalita ulit si Lola Luming. Ang gagawin ay kokontrahin niya at puputulin ang koneksyon ito kay Mama. Lalagyan niya ng orasyon at harang ang bahay para hindi na ito makita. Hindi makapasok o makalapit man lamang. Iikutan umano ang bahay namin ng 3 beses habang nagdadasal ng ama ni Amo at ama namin. Pati mga pinto ng bahay, lalagyan niya ng dasal para hindi makapasok ang masasamang elemento. Tumango si Mama. Dinala ni Lola Luming ang kandila. Yun na nga at inikutan namin ang bahay namin ng 3 beses habang nagdadasal ng ama ni Amo at ama namin. Pagkatapos nito ay dinasalan din ni Lola Luming ang bawat pinto habang pumapadyak ng 3 beses. Kami ni Mama ay nilagyan niya rin ng proteksyon laban sa masasamang elemento. Pagkatapos nito ay bumalik kami sa kwarto at doon ay nagpaalam na si Lola Luming. Uwi na umano siya. Ligtas umano kami at sinisigurado umano niya na makakatulog na kami mamaya. Muling tumirik ang mga mata ni Lola Pasita. Nanginig ito ng konti at pagkatapos ng ilang sandali, nagsalita ulit siya na umuwi na umano si Luming. Tinanong niya kung ano ang pakiramdam ni Mama. Maayos naman. Kinagabihan, natulog na kaming mag-anak kasama pa rin namin sila Lolo. 7:00 pa lamang, nakatulog na talaga si Mama. Tinabihan ko na din siya. Mga bandang 9:00 ay umalulong ang mga aso. Nagising ako sa lakas ng alulong pati sila Lola pero hindi na kami bumangon nun. Natatakot din ako na sumilip at baka makita ko din ang malaking aso na sinasabi ni Mama. Ilang sandali pa, may narinig akong naglalakad sa may gilid ng aming bahay. Hindi ako dumilat pero nagdasal ako ng taimtim ng ama ni Amo at ama namin. Hindi nagtagal ay nawala ang naglalakad at nakatulog rin ako. Kinaumagahan, maaliwalas na ang mukha ni Mama. Nakatulog na ito ng maayos. Ilang gabi pa na natulog sa amin sila Lola at nang masiguro nila na talagang okay na si Mama, saka sila umuwi sa bahay nila. Ako po si Rain, taga-Igtalait, si Balo Mantique. Karanasan namin ito ng lola ko, taong 2021. Itago na lamang natin si Lola sa pangalang Inday. Nakikinig po ako sa mga kwento mo kada araw, kahit may pasok ako sa paaralan. Nakikinig ako sa mga kwento mo. 14 na taong gulang ako ngayon. Bali ito po ang aming karanasan noong 11 taong gulang pa lamang ako. May nakaaway ang lola ko na isang matanda. Ayon kay Lola, tungkol yun sa tubig na ayaw ipakabit ng lola ko dahil sa hindi daw pwedeng ipadagdag sa papakabit na tubig dahil marami na ang nagpapakabit ng tubig kay Lola. Si Lola kasi ang may-ari ng lupa na kinatitirikan ng tubig sa aming lugar. Kinabukasan nun, bigla na lamang natumba at nahilo ang lola ko. Inalalayan naman yun ng aking tita at simula noon ay kada araw tuwing 9:00 ng umaga, nahihilo na lamang siya bigla. Ultimong ako ay naapektuhan nun. Akala lang namin nung una, simpleng sakit lamang na pinagamot namin si Lola. Malaki-laki din ang nagastos namin sa pagpapagamot sa kanya. Pero sabi ng doktor, high blood daw yon. Niresetahan si Lola ng gamot pero hindi pa rin ito sapat para mapagaling siya.
Hanggang sa pati ako, naha-high blood na lamang ng walang dahilan. Nagka-hypertension. May isang kaibigan ng lola ko na itago na lamang natin sa pangalang Neneng. Subukan daw namin na ipatingin ang aming lola sa albularyo. Dahil sa may kamag-anak na albularyo sa Aninii or Aniniway, ay tinext ni Neneng ang asawa ng albularyo na ito. Makalipas ang 1 linggo, pumunta kami doon sa Aninii o Aniniway. Madami din pala ang mga pinakuha na kailangang gamit sa panggagamot noon. Mga isda na binabad sa suka, mga tabako, manok na itim, kambing na puti na may balbas o mano, at kung ano-ano pa na kailangan sa panggagamot. May dinaanan pa kami na bundok papunta sa bahay ng albularyo. Nung naroroon na kami ay nagbihis ang albularyo ng damit sa panggagamot. Nabigla ako nang itulak ako ng tito ko sa tabi ng lola ko. Sabi ng tito ko pati daw ako ay gagamutin. Inumpisa ng albularyo na tanungin kami ng aming mga pangalan. Tinawas muna kami ng albularyo. Ayon sa albularyo, kadugo din daw namin yon. Malakas umano na uri ng aswang na mangkukulam ang may gawa sa amin ni Lola. Napatanong si Lola kung bakit at ano ang kasalanan namin sa mangkukulam na yon. Sagot ng albularyo, inggit at galit ang mangkukulam dahil daw sa pagpapakabit ng tubig. Umusal ang albularyo nang hindi ko maintindihan na lengguwahe. Sabi nila Latin daw yon, kaya hindi namin maintindihan. Walang ano-ano ay bigla na lamang may sumanib sa albularyo. 5 daw kasi ang gabay ng albularyo nun. Isa-isang sumanib ang mga ito sa kanya. Sabi pa ng isa ay ibabalik niya daw ang kulam sa may sala. Dapat lamang umano na ibalik dahil dinanas daw namin ang pangungulam na yon. Dagdag pa ng mga ito, 2 matandang babae at lalaki at 2 babaeng hindi katandaan ang may kagagawan nun. May tinatanim pa daw na manok sa tiyan ni Lola. Pag lumaki daw yun ay magiging aswang si Lola. Pero ayun nga, hindi nagtagumpay ang nilalang dahil pinagamot agad si Lola nun. At nung bandang huli na ng panggagamot ng albularyo, ay tinawag niya ang may sala at pinakausap sa amin. Ayon sa may sala na matandang babae, patawarin umano siya. Alam niyang kasalanan niya. Tapos ay pinaalis na ng albularyo ang matandang babae na ito. Pagkatapos ay pinasanib ng albularyo ang matandang lalaking may sala din nun. Hindi naman makapagsalita sa hiya ang lalaki habang kaharap niya kami ng lola ko. Hindi makatingin sa aming mga mata hanggang sa pinaalis niya na naman ito. Natapos ang panggagamot ng albularyo nun. Doon ko din nalaman, Sir Seth, na sa likod pala ng bahay namin, sabi ni Lola, doon pinapatapon ng matandang manggagamot ang mga nasa loob ng mga garapon. Doon umano niya pinapapasok ang mga sakit na nakuha niya sa panggagamot sa kanyang mga pasyente noon. Pagka-uwi namin galing sa gamutan, hindi kami pinalabas ng kwarto ng albularyo sa loob ng 3 araw. Ni pagsipat umano sa labas ay wag na wag daw naming gagawin dahil masisira umano ang proteksyon na ginawa niya. Sa loob ng 3 araw na yon, napapansin namin na parang may naglalakad sa may bubungan. Mula 10:00 ng gabi hanggang 12:00 ng madaling araw. Hindi na lamang namin pinapansin kasi baka pusa lang. Kahit napakabigat na mga yapak na yon. Hanggang sa umabot na sa puntong lumulubog ng bubungan.
doon na nilabas ng tito ko at minura ang naturang nilalang. Ayon pa kay tito, pagkalabas niya umano ay nakita niyang aswang sa bubong ng bahay namin. Nakasilip sa may siwang doon banda sa aming kwarto. Maliit lamang ang bahay namin kaya kayang-kaya talaga ng tao na umakyat doon. Inakyat ng tito ko ang bubong at tinaga ang nilalang. Sa likod ito tinamaan. Narinig na lamang namin na parang may tumalon. Pero ang tunog ay parang malaking bato na tinapon mula sa bubungan namin hanggang sa likod ng bahay namin noon. Pagkapasok ni tito ay sinabi niya sa amin na hindi na umano babalik yon dahil nakatikim na umano ng tama ni tito ng itak. Maalam din kasi ang tito ko sa mga pangontra sa mga aswang. Marami din itong mutya. Sumunod na araw, paglabas ni tito ay may nakita daw siyang matandang lalaki na nakatayo sa harapan ng bahay namin. Parang 70 taong gulang na umano ang edad. Pagkatapos ng 3 araw, Sir Seth, araw ng linggo, 12:00 ng madaling araw, lumabas kami. Pinagdasal sa amin ng albularyo ang 5 ama namin at kung ano-ano pang mga nakasulat sa Biblia. Pinaulit-ulit sa amin ng 5 beses noon. Pagkatapos noon ay unti-unti nang nawala ang mga sakit na dinanas namin. Ngayong taon na ito, meron pa din naman ng mga naglalakad sa bubong namin pero hindi na nambubulabog yon. Katulad ng naranasan namin ni Lola.